Kamusta mga kahigala? Papunta kami mga higala na sa city. Lugsong ang taga-bukid mga kahigala. Kahit maulan dito, lagi hapon ni mga kahigalaan. Pupunta kami sa KAPETOWN. Mag-ano kami doon, magla-lunch lang. Tapos hindi namin alam kung saan kami pupunta. Kung saang restaurant. But I'm just taking you to a street takeaway to buy your hot dog. For lunch. Hotdog si Kagaral. Sige na po tao, hotdog ni mo, hotdog ni mo. Daming puti-puti sa damit ko mga kahigala. Di ko alam ano to. Baka kaspa na to ba? Drop is falling. Buang ba? Ito ang dahilan kung palaging umuulan, hindi na tayo naliligo. Kaya maraming puti-puti yung damit natin, no? Dahil sa kaspa. Magpiktik sana kami today mga kahigala. Nakaano na yung ano namin, food ba? Naka-prepare na. Kaso, All prepared and now sitting in the fridge. oo, kasi nga maulan dito mga kahigala. Walang kaugmaon tayo pag nakaano tayo, nakapiknik ba. Useless lang, makaupo lang tayo sa car, no? Pag ano, maulan. So yun, nag-decide kami na pupunta na lang dito sa city. Yeah, because winter doesn't want to disappear, okay? It just wants to hang there and hold us, alright? It doesn't want to go. Kaya yung food namin nandun lang sa fridge mga kahigala. So di ba mga kahigala, bongga din yung wait ko mga kahigala, no? Napaka-red. Made in China lang to. Nag-try ako mga kahigala ng ano, left meat. Anong tawag niyang meat na yun? The weather is made in China, yeah, I know. Isa kasabot. Yan yung mga squatter dito mga kahigala. Yan o. Nakita nyo yan mga higala? Nandito kami sa Rhodes Memorial. Nag-stop kami dito. O yan mga higala, o nakita nyo? Ang laki ng kabayo mga kahigala. Ano ba to? Kabayo? Tiger? Ano ba yan? Tapos ito yung banana ko, o. Hey! Ito yung buong KAPETOWN mga kahigala. Ang ganda. Ito, oh, mag-uyab sila mga higala, oh. Grabe, ang sweet. We are standing at Cecil John Rhodes Memorial. Cecil John Rhodes was instrumental in helping to build up South Africa and of course Rhodesia, a country that is close by. That's it. It's the memorial. We're up here. It's raining. Just go. There we go. Okay. It's just some of South African history. And Cecil John Rhodes was an Englishman. Buang niyang ba ng mga kaigalaan? Pasensya na kayo sa banana ko mga higala is buang sad to. Same sa akin, buang-buang din. Mga higala, on the way na kami para kakain. Kasi na ano na ako na talaga ako mga higala. Pag ano talaga as in malamig dito, maulan, lagi ako naiihi. Gusto ko nang maibuhos to lahat. Yung bus dito mga kahigala sa KAPETOWN. Ang laki.
So when you're sitting on top, it's fine. Diyan kami kakain mga kahigalaan, oh. Diyan. Nandito na kami mga higala. Naghihintay na kami sa aming food. Nag-order na kami. So tapos may binigay na bread na may olive oil. Tapos ito yung soft drinks ko. Ngayon ko pa alam mga higalang na yung bread pwede pala ituslo sa olive oil. Kaya ganing tagaw ka. Olive oil mga higala na may suka at tuyo. O, diba mga higala bongka? Higala, nandito na yung food namin. O, dito yung food namin. Pasalad-salad muna kami, no? Tapos isda at seafood. Missy yung banana ko. Angingay. Ang daming tao kasi walang social distancing mga tao dito mga kahigalaan. Social distancing. All the white people. Crazy. So, kain muna kami mga higala. Two hours later. This is KALKBAY Harbour, and we just saw the seals in KALKBAY Harbour. We are now on the pier, but they talk about going for a long walk off a short pier. We're coming up to the end of the pier and we're going to land up in the water. Mom can't swim, but what the hell. Let's see what happens, okay? Di ako So marunong it's a long maglangoy. walk on a short pier, and we're coming up to the end of the pier. Daming isda, daming silang nakuha mga kahigalaan. Ito yung ano nila mga higala. Market. Gusto nyo bili ng isda na fresco, dito kayo pupunta. It's still alive? Yeah, of course it's alive. Yeah, Uy, kadaghan. Wala. they're waiting for food. They come here and they know when they clean the fish and all the rest of it over here. Then they throw the pieces that, okay, they throw it over here. And then they eat much better. Okay? Ngayon pa ako nakakita nito mga kahigalaan. O, tignan nyo. Hinglupad lang siya diha, yung mga higala. Yay! Yay! Natawa ako sa hill mga kahigala. Ngayon pa ako nakakita ng ganun ba? Na-enjoy ako mga kahigalaan. Ngayon ko palang alam mga kahigalaan no, na nandito pala yung wife. Yung first wife niya nandito pala. Ngayon ko pala ang alam na nandito sa Capetown mga kahigalaan. Akala ko nasa ibang country. Nandito kami sa bahay ng ex ni Banana mga kahigalaan no. Hindi bahay niya noon, pero ngayon hindi na. Kasi yung wife niya yung kinuha niya lahat. So No, it's not yet. It's not this one. The next one. Not this one, but the next one. so ito mga kahigalan yung bahay oh, tingnan niyo. 'Di ba may Yemen? So yun mga higala, pauwi na kami no. Nakita niyo yung bahay ng asawa niya. We are Dumaan kami doon. We are leaving Fishhoek now. We're going to go over Oakopseweg, and then we are heading towards the N2 and then back to Somerset West. Oo, But we're going the long way around because unfortunately the short way around is blocked at this stage. So yun mga kahigala, hindi na yung bahay niya yun. Kasi nga yung asawa niya yung nagmamayari ang lahat sa lahat no. Kinuha niya lahat. Ang lahat sa'yo.
palad. Pero My okay. ears, oy, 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 my Pero okay ears. lang yun. Ganyan talaga ang buhay mga kahigala, no? Up and down. So, adyo-adyo lang. I have nothing, nothing, nothing. Honey, don't give up your day job, okay? Just don't give up your day job because you're not going to make it as a singer. Tingnan nyo mga kahigalaan, nakakatakot. Nasa tuktok kami ng bundok. Dumaan. It is called a mountain pass in the middle of Cape Town. Yeah. Kaya nakakatakot talaga. Tapos maulan pa dito mga kahigalaan, no? Ang dulas ng kalsada. So, yun. Hinay-hinay lang. So, yan mga higala. Bababa na kami, no? Tapos yung mga tao dito, mga higala, alam nilang dangog ang atianan. Pusog magpadagan mga kahigala. Kaya daming dito, aksidente kasi nga mga tao dito, mga buang. Kita niyo yan mga higala, dyan kami galing, no? Dyan. Tapos nandito na kami sa baba. Kita niyo yan. May mga car na dumaan dyan. Ito mga kahigala, umulan na naman. O, tignan nyo. Parang buang yung ulan. Mag-stop. Tapos mayroon na naman. Kapaloka. 1 hour later. So yun mga higala, nandito na kami sa bahay. Ang lakas ng ulan sa labas. So yun. Yun na nga mga kahigalaan. About sa kaniyang asawa is kinuha niya talaga lahat mga kahigala. As in wala talagang natira yung banana ko dito. So yun, hinay-hinay lang kami. Babangon dito mga kahigalaan. As in, ang hirap, no? Hirap, no? Pero okay lang, kasi ganito talaga ang buhay. Nanood na kami dito ng TV mga kahigala. Ito yung banana ko, busy. Tapos busy din ako sa pag-inom ng tea at kain ng mani. It's all So, rubbish, yun. okay? It's all rubbish, all right? 6 o'clock na dito mga higala. Pero yung kalibutan na is madilim na mga kahigalaan kasi nga winter, no? So yun, magsi-shoutout na ako mga kahigala. So shoutout kay Yoli Torres, Aileen Ankaya, Team Triple E Vlog, Cindy B Family, My Kitchen Simple. Hello mga kahigalaan! Thank you sa inyo ha, kasi palagi kayong nagkukomento sa mga videos namin. As in, thank you. And then, thank you also my 2 cousin, Leah and Fam TV, and Angel and Dustin. Tapos, salamat din sa dalawa kong friend na si Chad and me. Tapos, si Ludilin Hoben na palagi ding nanonood sa video ko. At thank you also, of course, kay Astig Kabay. Thank you so much sa kanya din. Kasi nga, palagi siyang nagtitingin sa mga videos ko ba. Maraming talaga siya. Maraming naitulong sa akin. So, salamat Astig Kabay. I-ano nyo din siya. I-friend mo din siya. So, that's all mga kaigalan. Thank you. Babush! Just never take